Please, no! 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 Yes, guys. That's right. Sana all. Sige. So, shoutout tayo kang Lord John Titus Abonados. So, hindi na magdugay. Ato na ta. Let's go! Paano masabi? Next question ako sa imo, ma'am. Size or performance? Inintindi ito, Pilipit ang dila nito. So, sa tiya? Size or performance? Gunggong! Barinig kita sa mukha! Kasautal lang ba? Oh, wow, performance na lang. Gagay. Ma'am, galing mo pala dyan Hindi ko alam Ano naman, para katong mural or ka-sexy dance ko gan, parang cowboy, daw Wala na yung ganaan, ma'am. Basta sa performance na kayo. Next tayo. Exercise, mature. Mabunganga nyo! Sa inyo! No, kanan lang gagawin, ma'am. Kanan lang gagawin. Last question ako sa imo, ma'am. Dako na bang pangag sa imong donut? Nagbibiro lang ako. Oh, yawa. Virgin ba niya? Will you please repeat it? Virgin ba niya? Virgin ba niya? Wow naman! Wow! Wow! By the way, di ko yan yung pangalan. Justin from Summit Rental. Sir Justin, ako ba na sa imo? Dako kumelon o gamay dako kumelon. Gusto mo mapun sa langit, ha? Siyempre, nako, walang alang. Yeah. Ako na magdako ako kumelon. Para lumos-lumos, tinana ba? Baliw ka yata Kaganali ka to tong ana lugar. Kano? Ayaw lami. Nice. Lami. Correct na. Ang mga kananda men ako kumelon. Ay, awa, hindi na pagkutulog. Likod niya, tubangan. Seriously, what the fuck are you doing? Ay, kadua na mga pangutan lang. Bukod or dili? Nakakagigil ka. Kaya kung di bukod ba yung cleaning kayo ba? Para kulay ka ng mawiran. Paano masabi? Ika ganaan ko na itong bumutong lugar, di ba? Anak sila nga kaos, magiging Ay, bukod. Para bukod niya, anak. Gago! wala na daw. Wala na, bumutong. Kapoy ganyan namin. Simatag kayo tayo na asa bang puno na eh. Puno naman ni Lamas. Pero kani alas nga pangutan na ako si Mua. Burger na ba o burger na humot? Ay, wala namin itong lukaw ba eh. Sila naman na. Burger na ba? Ano ka nasisira, ulo? By the way, ate paano niya? Daddy Bongo? Jerry Bongo. Jerry Bongo. Aaron. Daddy, chill. Aaron. So, Aaron and Jerry Bongo. Dako nga kukumilon or gamay? Maji. Ay, ganun dako man. Sada, magutunta ko kay kusog ka. Hindi totoo yan. Busog ka karmi. Dili day katong kumot-kumutong day. Gikumot-kumot, gikumot-kumot, sadap kamot.
asa nagsiminto. Kan man to kanang Right si Melina. next question ako sa inyo ya. Aja. Bukon or dili? I prefer na di dukot. Kaya naman. Hygiene. Ayun ang di bukon kayo. Pagkaon ni mo, lisod, rambutan. Kaon pa rin bukon kayo, di ba? Palitan mo yung dadal. Ayaw ng bukon, kay Sutangon. Gago! Basta lang napautangan ako sa inyo ya. Unsa man imong prefer na bundag? Pinikas! Kaya Paano masabi? kay para lamig tilaan mo. Ay, dili lang lamig tilaan. Lamig nga na, no? Baybayron or gatsilyo. Ang sawang gamit nila. Hey, subscribe sa YouTube channel. Yes, bro. Crazy Zate ya. Crazy Zake, motherfucker! Smart local streamers in CDO, man! By the way, ma'am sir, pangalan. Desiree. Ma'am Desiree, ako mga tayo sa mga. The size matter. Because Maji. You know, kasabuan. I guess. Yan. Ang saan mo? Ang saan nakalaman mo si Ano? Wow naman! Wow! Sabi ma'am, jokes siya ma'am, jokes. Pero live performance, okay na sa mga. Nakakagigil ka? Wala riya ka? Alam sa'yo, gusto nga performance na ito ganahan na. Will you please repeat it? We gon' fuck tonight. Ma'am, last na ako nga pumunta na sa inyo ma'am. Ako, imong burger. You do it something. Pushing it to the floor. Sana all. Meanwhile.